Good afternoon, Bicolandia! This is your day 21 of Ako Bicol Cup Camarines Sur, brought to you by none other than Congressman Zaldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasulog pa! We welcome you everyone inside the Fuerte Sports Complex in the municipality of PD for our quadruple matchups. For our first game, Team Bombon versus Team Kamaligan. For our starters for Team Bombon, our forward wearing jersey number 9, Zobel Breto. Jersey number 12, Reggie Borja. Jersey number 23, the point guard, we have John Roy Abinion. Jersey number 24, the center, we have Marlon Casaldon. And to complete the five, we have jersey number 69, forward, Beda Dulo. For the five of Kamaligan, we have the forward wearing jersey number 6, Edilberto Bragoso. Wearing jersey number 13, the center, jersey number 13, Samuel Ignacio. For our point guard, jersey number 16, Marjon Barde. For our forward, wearing jersey number 24, we have Kobe Brian Pableo. And to complete the five for Kamaligan, we have jersey number 25, Mark Lester Santa Maria. And our officiating officials for this small game are the crew chief, Ronnie Maleniza, our umpire 1, Chumachera Budanong, and umpire 2, Mereria Caloy. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur Atin Go! Diyos marhay na hapon, Camarines Sur, and Diyos marhay na hapon, Bicolania, and Diyos marhay na hapon to the world. This is your Ako Bicol Cup, Camarines Sur, and this is day 21 ng ating torneo. Ang unang laro between Bombon and Kamaligan. Ako pa rin po ito, ang iyong friendly neighborhood commentator, Peter Barcelon, kasama ang ating matipuno, loyal at napaka bait na si Coach Cyrus. Coach Cy, good afternoon. Good afternoon, partner. Haba na introduction mo, partner, Yes. Ewan ko, totoo yun. Totoong-totoo yun, Coach. Oo. Parang hindi ako kumbinsido. Hindi, joke lang. Okay, so right now 2-0. Lamang po itong Kamaligan, tira ni Ignacio, nagmintes, rebound nitong Bombon. So ngayon, partner, itong Kamaligan, which is currently at number 2 sa ating team standings dito sa district number 3. Ano yung mga dapat nilang gawin sa larong ito? And dito naman sa Bombon, ano yung mga dapat din nilang gawin para makuha nila yung panalo? Ano pa rin, partner, same pa rin. Yung intensity ng game, dapat the same yung gagawin nila, yung mga past few games nila. Yun din ang yung magiging factor doon para manalo sila sa game. Yes, and what about dito naman sa Bombon? Medyo nahirapan sila sa mga previous games nila. Yan naman ang disadvantage ng Bonbon ay yung pyesa din nila Kulang din sila, kaya hirap din sila pagdating sa tao. Lalo unlike sa Kamaligan na talagang isa sa powerhouse sa 3rd District ang Kamaligan. Yes, from the first man to the last man, talagang matitiwalaan at matitiwalaan mo dito sa Kamaligan. Yung bench nila malalim din Kaya
may possibility pumasok ang Kamaligan sa second round. Sila magiging number 2. Kung sakaling panalunin nila to, saka yung last game nila. May isang game pa sila, partner, after nito, di ba? Yes, yung deciding ball game naman. It's between Kamaligan and Kanaman. It's currently number 3 right now. Kaya itong last 2 games sila, crucial to eh. Lalo-lalo na yung last game nila. Yes. Magandang laro yun, magandang abangan. Oo, and talagang aabangan ang ating mga viewers, especially dito sa District 3. And right now, with 7 minutes and 40 seconds remaining in the first quarter, 2-all pa lang yung laro, ang skora natin dito sa laro to. Medyo slow yung start ng mga teams natin dito, partner. Oo nga, yung tawag natin dyan, yung tempo range sila masyado mabagal. Kasi parang hindi pa rin nag-iinit ang karburador. Parang diesel, partner, hindi kagaya ng gasolina. Na pag inapakan mo, nandun agad yung gas na pumapasok. Oh. Yes. And very important sa mga teams to have a good start kasi makakapag-set sila ng tempo. Di ba, partner? Oh, as a coach kasi gusto natin yung maganda yung umpisa mo para better yung umpisa mo para yung pagtapos mo maganda rin. Yes, hindi ka strong start, a better start, strong start. Strong finish. Yes, para hindi ka na naghahabol at mas nakakapagod yung ganun. Kasi mahirap ang adjustment lalo na pag naghahabol ka sa game eh. Yes, masakit partner. sa ulo. Oo, tama ka dyan. So, eto medyo malamig si Santa Maria with 3 misses. And right now, halos wala yung intensity and energy na pinakita ng bawat koponan doon sa mga nakaraan laro nila. Oh, partner. Para petics ang petics ang offense, petics din ang defense, both teams. Kaya mamaya-maya hintayin natin. Yes. Para uminit pa sila. Nagpapainit pa, malamig dito eh. Oo. Malamig dito sa Capuerte Gymnasium, Coliseum. Okay. Oo, tapos eto na nga. Mintis pa rin. Si Abelion kanina naka 2 points for Bombon. Eto, mukhang hindi maganda gising nito. Sloppy basketball. Drinibol niya sa paan niya. Nalito sa basketball at football. And usually, shoot na kagad yung mga ganong klaseng layup nito ni Kobe Bryant Pableo. At this time, talagang alat, halos wala. Easy basket yun, partner. Dapat 100% ang patay na sa kanya yon. Yes, and yun, Barde with that good cut. And easy 2 points for him. Nagbababa ngayon ng bola. Itong Bombon, Breto going to the baseline, but there's a blocking foul na tinawag si ating ref, Chumasera. Itong Breto na to, isa sa main man ng Bombon, di ba, partner? Yes. Saka isa? Casaldon. Yung isang veterano nila. Oo, and also, ito din si Borja. One of the dependables nila dun sa Team Bombon. At right now, yan, naagaw pa ni Borja. Binigay kay Abelion with that pull-up jumper. Benga mo! 3 points para kay Abelion. At parang relax pa rin. Babawi daw si Babap. 3 points agad dito kay Santa Maria. So, coach, mukhang ito na ata yung Yung start na nag-iinit na. Oo, talagang ayaw maisahan. And it's a shootout. It's a shootout right now. Sa tingin ko, partner, more than 100 points ang magiging nito pag end ng duration ng fourth quarter. Yes. Walang depense eh. Para tayong all-star game tayo ngayon. Pero pagdating naman ng pagdating ng third saka fourth, makikita natin yung talagang sabi nga, totoong basketball. Yes. So, alam mo ba, partner, yung totoong basketball? Oo. Talagang pag sinabi mong totoong basketball, it's real. Okay, so 2 points para naman dito sa big man ng Kamaligan, si Ignacio. Borja ngayon, binigay sa poste kay Casaldon. Casaldon with that fade away. Nothing but air. Rebound nitong ni Pableo. Babap Santa Maria. Hinulog kay Ignacio with that fake and that 2 points. And pakonti-konti, mukhang aalagwas. Etong Team Kamaligan pag hindi ito na pigilan itong Bombon. Yung Ignacio, veterano yung Ignacio, yung Babap, veterano din.
tumatiming lang sila ng tempo ng game nila para makuha mamaya-maya, makukuha na rin nila yung rhythm ng game. Ako kung sino mauna sa dalawa, makakuha ng rhythm. Yes. And for Kamaligan, since they are one of the competitive teams na nandun sa ating bracket and doon sa top 1, 2, and 3 na ngayon, position. So, kailangan nilang ma-maintain yung focus nila on every game. Hindi dapat sila nag-chichillax. Kasi pag nangyari yun, pag nakalaban na nila yung malalakas, baka madala nila yung ganong klaseng mindset. Yun, minsan nagiging common na din partner yun sa isang team. Lalo na pag mahina yung kalaban. Mahina din yung laro, bumabagal din. Yes, and right now, anong klaseng depensa yon, partner? Na pinakita at nakaagaw agad itong Kamaligan. I think that was a 2-1 if I'm not mistaken. And agaw ni Himan. And yun, sinayang yung agaw na yun. Yun ang problema naman ng mga player na ganyan, na petics din pagdating sa loob ng game. Lalo na yung may walang trailer. Dapat yung pag gano'n may trailer na agad likod. Yes. Kaya ikaw may depensa na sa harap, lalo na pag malaki, may harap mo na rin itira. Oo, and I think it's, yun na nga, 2-1. Pangatlong sunod na agaw, binigay ngayon kay Aquino. Easy 2 points. Itong Aquino partner, isa dito sa veterano Oo, and very yung mga hustle plays niya. Oo, masipag tong bata na to, yung Aquino na to. Raymart Aquino, galing din tong UB University of Batangas. After na mag-play sa University of Batangas, nakuha siya sa Naga College Foundation. After Naga College Foundation, nag-University of Nueva Cáceres siya. Yes. Pero isipin mo, itong Raymart Aquino, nag-aaral sa sa UNC, graduate pa sa sa Naga College. Dalawa ang course ng bata. Ang sipag mag-aaral. Yes. Oo. Student athlete na student athlete. Yan ang porsigidong bata. Oo. So, right now, agaw na naman sana. Kaso, there was a traveling call doon sa possession ng Kamaligan. Relax na relax partner ang opensa ng Kamaligan sa kadepensa nila Yes. Alam din nila na kayang-kaya nilang kalaban, kaya ganyan din nagiging flow ng nila, ng offense nila saka ng defense nila. Yes, but even though i-implement pa rin sila ng trapping defense, siguro pinapractice na nila to para sa susunod nilang laro. And 3 points natin dito. Pumasok na pala partner si Ege Bellones ba to partner? Kamukha lang. Kamukha lang? Kamukha lang. Akala ko yun, import ng bunbun si Ege Bellones Oo, ito si Balakyo. Taga saan to partner? Taga bunbun talaga to si Balakyo. Yes. So, ito naman si Brito. Brito with that crossover, umikot pa. Kaso, muntik ng maagaw. Brito pa rin, nag-dribble ng bola with 5 seconds to shoot. Ito, tumira na nga. Itong si Kendrick Nagal, na rebound. Si Borja, wala yung kanyang tres. Balik tayo kay Nagal. And Borja again with that ball. 10 seconds to shoot. And yun, naagaw. Napunta kay Himan. Himan on that trailer. Ooh, there's a foul on that shot. And going to the line ngayon, etong si number 37. Kaso, iba ata yung nasa listahan natin dito, partner. Si Tolentino. Okay. Ay, bago nila yon yung Tolentino. Ay, hindi, number 12. Number 12 sa atin Dexter, dito. Dexter. Si Tolentino. And Mintes, yung second na free throw. Naagaw na naman nila and easy 2 points para dito kay Himan. And ayun na naman, nandun pa rin yung trap na ini-implement nitong Kamaligan. And right now, si Borja may tanga ng bola. Borja pa rin, humihingi ng screen. Binigay kay Nagal. Tapos on that corner, there was a foul dun sa possession na yon. Na-foul itong si Sambo. Foul on number 19, Aquino. That's his first and second
nasobrahan si Aquino dun sa kanyang pagiging pesky defender at natawagan. And Borja with that manong jump shot sa elbow. Kaso nagmintes. Borja pa rin. Borja, and the call is out of bounds by our referee. Unti-unti partner, gumaganda na rin ang depensa ng, ng Kamalikan. Yes. Talagang halos hindi na makatawid kasi steal ng steal. And eto na nga. Balakyo. Hinulog dito kay number 15, Sambo. Wala. And we got 45 seconds left in the first quarter. And Aquino with that 2 points. Brought to you by Legazpi Highlands. Slowly, partner, nagbe-breakaway na yung laro. Oo, hindi lang natin napapansin. And eto na nga. Si Balakyo. Wala. Aquino, binigay kay Himan. Himan with that easy 2 points. Shot clock is off. And we got 15 seconds remaining in the first quarter. Parang easy workout ang ginagawa nitong Kamaligan dito sa Bombon. Yung tinatawag partner, pinagpapraktisan. Yes. Pinagpapraktisan. Kaya nga, tingnan mo, ilang points na, 16 points. Oo. 16 points na. Ang lamang ng Kamaligan, slowly but surely, nagbe-breakaway na yung laro nila. Sa mga ganitong klaseng mga laro, partner, with this kind of parang atmosphere, ano yung dapat gawin nitong Kamaligan para intact yung focus nila, hindi sila ma-distract, hindi sila gumawa ng mga bagay na hindi naaayon sa kanilang game plan? Ang kailangan naman partner din yung mind setting nila. Pagdating nila, pagpasok lang nila sa loob ng court, hindi nila iisipin kung gaano kalakas o gaano kahina yung game nila, ay yung kalaban nila. Kasi ang nangyayari, sabi ko nga kanina, mostly ng mga team na pag mahina ang kalaban, ganun din. Yung mind setting ng mga player, bumababa din, nakikisabay din sila. Na dapat, every time na pumunta ka, pagpunta mo dito, naka-mindset na, naka-huddle na kayo, ang sasabihin ng coach, hindi ganito pa rin ang gagawin natin. Stick tayo sa game plan natin, sa keys of the game natin pagdating. Ganun pa rin ang flow ng game natin, ang intensity, same from first quarter to fourth quarter, ganun pa rin ang gagawin natin, yung game plan natin. Yes, and sometimes it's easier said than done, pero with the kind of coaching staff meron dito sa Kamaligan, I think kayang-kaya nilang ma-manage na mas stay focused itong mga players. And with that, eto na nga, Relucio with that 3 points. Minsan nalilito na ako dito kay Relucio tsaka kay Pableo. Bakit parehas gwapo? Oo, parehas lang parehas yung build eh. Parehas may tattoo din Yes. Parehas din. And back-to-back 3 points from Kamaligan. Una kay Relucio, tapos ngayon yung big man with a soft touch, si Ignacio. And Casaldon, babawi with that 3 points sa Capios. And Santa Maria all alone with that easy 2. Parang layup lang. And that 2 points is brought to you by Hotel St. Elise. And right now, muntik na namang maagaw nito ni Kevin Relucio yung bola. And Bombon with that basketball right now. Iniikot, Nagal with that pick and roll. Binigay dito sa kanyang kakampi. Yan yung tinatawag natin na pag nagbe-breakaway na ang game partner. Yung tinatawag bunny game. Yes, dito kay Teji Arellano. Masok na din pala si Lionel Barde. Ayun. Isa sa key player ng Naga College nung panahon na naglalaro pa siya sa collegiate level. Oo, itong si police officer Lionel Barde. Hindi lang natapos sa basketball at nagpatuloy sa kanyang career ngayon as a police officer. So, ito naman, Pableo with his shot, no good. And this time, ito, si Casaldon against 3 defenders. Binigay kay Arellano.
hinulog dito kay Balakyaw. And wala. Di ba partner ito si Casaldon? Nakuha din na-scout din to sa Manila. Yes, I believe that was in 2007 or 2008. I think that's 2007. He was training with Adamson Blue Falcons. And after that, bumalik siya dito and he played for the University of Nueva Cáceres. So, yan. Yan yung naging career nito ni Casaldon. And, Yung history niya. yeah, nung parang kung makikita niyo yung Casaldon ngayon, halos ganyan na ganyan nung high school pa yan. Parang Zion Williamson na man-child yung Mamaw. Oo. Mamaw. Natawag natin, Mamaw maglaro. Yes. Kasabay mo ba yung partner nun? Hindi. Mas nauna yan sa akin, partner. Di bata ka pa, partner? Oo. Oo. Kuya ko yan. Kuya. Oo. And Breto with 2 points. And before that, nakapag 3 points yung Nagal, who is a player of Naga College Foundation Juniors. So, Tiger Cubs yan, yung Nagal. And ito na, si Pableo. Binigay ngayon ng bola dito ay Santa Maria. And that soft touch again by Ignacio. Wala. Rebound by Casaldon. Binigay kay Nagal. Nagal with that basketball. Binigay dito kay Dulong and kay Casaldon. Nabitawan. Hirap na hirap partner ang opensa ng Yes. Bonbon. Oo. And Sobrang sloppy basketball ang ginagawa. sabi nga nila, Laugaw in Bicol. So parang hindi maganda yung naging start nitong nitong Kamaligan, and parang sila pa yung nahawa sa ganong klaseng di magandang start. Kaya ngayon, nung biglang uminit yung karburador at engine nitong Kamaligan, hindi na nakasabay itong Bonbon. Hirap na din talaga dahil sa yung tinatawag nating manpower. Yes. Sabi mo nga kanina, partner, first unit, second unit, hanggang third unit, Yes. pwede mong gamitin. Walang sinasayang na pyesa. Oo. Eh, kahit nga ipasok mo pa si Coach Brian at si Coach Apple, talagang lalaban at lalaban pa to. Mamaya, tanungin natin sa courtside reporter natin kung pwede mag-vision dalawa. Oo, sabihan natin tong si Jessa. And maya-maya, makikita natin itong ating courtside reporter na si Jessa to give us her first report in today's quadruple header. So, makakasama natin itong si Jess, ang ating courtside reporter. But right now, there's a timeout on the floor and the highlights. Puro Kamaligan. Ano kaya gagawin adjustment ang Bonbon ngayon? Kasi halos half na ang Okay naman yung outside shooting nila ngayon. It's just a matter of kailangan lang talaga nilang maitawid yung bola and to make things a bit harder kahit paano dito sa Kamaligan, kahit pagdating sa pyesa, pagdating sa firepower, talagang lamang na lamang itong Kamaligan. Medyo pahirapan naman nila ng konti and makakalapit-lapit pa sila niyan. And ayun, Pableo, hayaan lang nila mag-turnover to. Nagal with that behind the back. So wala. Arellano. Binigay kay Uy, Nagal. unselfish na masyado yung partner. Yes. Panira na yon. Hindi na yung kailangan ipasa. Titira mo na lang. Easy basket na yon. Nag-commit ka pa ng turnover na kailangan mo magabol. Oo. There's always a thing called overpassing. So, kailangan nila maiwasan yon. And eto na nga, nagmimintes and nagiging sloppy din itong Kamaligan right now. And this is the perfect time para dito sa Bonbon para makahabol-habol. And that shot, it was from Arellano. And kitang-kita sa mga galaw nito ni Arellano na talagang gustong makahabol. Okay, out-rebound na ngayon sila. Nakokontrol ng Bonbon ng backboard. Kaya nakakatakbo sila ng maganda ngayon. Ilan? 7 to 5, 4 points to 6 points na pinupuntos ng nitong Bonbon. Oo, And ganda. another miss para dito sa Kamaligan.
So kailangan nilang i-capitalize sa Nagal with that shot. 3 points para dito. Kaya 7-0, partner. 7-0 run. yes, and that 3 points is brought to you by Legazpi Highlands. And another miss from Santa Maria. Nakaapat na, pang-5. But yung rebound, they are still giving that ball back. And yun, Barde let them pay for those costly mistakes na ginagawa ng Bombon. Parang binibigay na sa Bombon. Oh, rebound yun na. Sa inyo na yan. Oo. Para makahabol kayo, para may magandang laban ng sa game na to. Yes. And yun, hindi na naman nakapag-convert itong Bombon. Bola ng Kamaligan. And Relucio, paunti-unti, binabawi yung mini run na ginawa nitong Bombon. And Yan, nagtatrap na naman sila, oo, partner. nangangagat na naman ang trap nila. And Dulong with that strong drive to the Yan basket. ang maganda. Go hard ka sa basket. Huwag kang matakot. Yes, and crossover by Kobe Bryant, Pableo. And he's going to the line. Siguro nung binubuntis pa to si Pableo, paborito si Kobe Bryant nung papa niya, no? Paano ba nasabi? Hindi ba obvious? Oo, talagang pero may kakilala ako, partner. Ah. Pinangalanan niya yung anak niya, LeBron James. Hindi, ano yun? Pero Michael Jordan fan. Oo, yun lang nga. Parang kilala ko yung partner. Parang kilala mo rin yung Oo. partner. Kasi partner, may history yun eh. May Yung history pangalan ba? na yun. Yung pangalan nung kakilala ko, yung babae, Lee. Ah. Oo, yung lalaki naman, ang pangalan is James. Ah. Nagkataon nung drop na yun ng 2002, 2003 yata, Oo. di ba? Oo. Kaya nagkaroon ng history yun. Hindi naman totally LeBron James talaga yun. Nagkaroon lang talaga ng... para pinaghalo lang yung pangalan kaya naging LeBron James. Pero nung una, paborito din nung tatay yung LeBron James. Oo. Oo. Pero ngayon, Jordan okay talaga. lang. Pero ano din, fanatic yun ng MJ. Oh, all-time Yes. great yun eh. Oo. All-time great yun eh. As we go back to the ball game, titingnan natin ngayon ang ating Facebook Live, and we will be interacting with our live audience during this game. And yun, mintes ang tira ni Borja. Inamamaw partner ni Kevin Relucio. Inaatake niya ang soft defense ng Bumbun. Yan naman ang kailangan i-capitalize mo. Pag mahina ang depensa, atakihin mo na atakihin. Wag ka sa labas tumira. Kung alam mo naman ang mahina ang inside defense nila, doon ka sa loob. Yes, and dito sa ating mga live viewers, Facebook live viewers, etong si Homer Rodriguez. Ang sabi niya, nagpapatundag pa ang Bombon, dakol nakakana binamban, ta sulong-sulong. So, Hindi maggabat mo ng partner mga tulakan eh. yes. So, happy fiesta kung saan man. Pa-Sharon Cuneta naman. Okay, back to the ball game. Borja to Nagal. Nagal with that drive. Ang ganda sana ng hulog dito kay Breto. Kaso, natapik. And ayun. Pag pupunta ka ba partner sa pista, marami kang dala ng plastic o Tupperware? Ano lang, partner. Nagdadala lang ako ng lakas ng loob. Kailangan ba yun? Oo, kasi sa kanila pa ako hihingi ng plastic. Ganun ba yun? Naturuan mo ako. Para hindi na ako magbitbit. Oo. Hindi na ako magbitbit. Maganda pala idea yung gano'n na lakas lang ng loob ang dadalin mo, doon ka pupunta sa piyestahan. Opo. Oo. Pero yung nakapunta ka na ba partner doon sa piyesta na hindi ka kilala, nakakilala mo sila na ikaw hindi ka nila kilala? Ang napuntahan ko, partner, mas malala. Ano? Hindi nila ako kilala, hindi ko rin sila kilala. Ay, mas mahirap yun. Oo. Pero ang tawagan nyo, Tito. Tito. Oo, nagtito pa ako doon. Oo. Mabuti. Kanino ka bang anak? Kanino?
Sa ano yun, partner, that happened in Batangas. And nung tapos na kami, nung tinanong kami kung kanino kaming bisita, sabi niya, ay, dun yun sa bahay after, sa bahay namin. So, bali, 2 bahay. Doon pala yung pupuntahan namin, nagkamali lang kami. Uso pa nun yung wow, mali. Yes. Joke nila yun. Okay, so, Partner, pressure na naman sila ng 1-2-2 defense nila sa full court press. Binalik na naman ni Coach Bry para pahirapan ng Team Bonbon. oo, and kanina yung Aquino, nakabuslo ng 2 points. And with his great tenacity pagdating sa opensa at saka depensa, talagang hindi mo masasabi na nagpepetics itong taong to. Ever since naman na kilala ko tong Raymart Aquino na to, hindi naman to petics na, pag pinasok mo talaga, sabi mo yung tenacity niya, yung intensity niya parating nandun sa game. Oo. Okay, so That's an 8 seconds violation. 8 seconds. Yan partner na nasa yan yung fiancé ni Raymart. Oo. Yun, Si Rona. Happy Oo, viewing. si Rona. Oo. Si Rona. Happy, Nasaan ba yung si Rona? happy viewing and happy birthday. Yun, nandun sa likod ng bench ng Bonbon. Okay, so ngayon, rene-review, partner, yung play na yun. And right now, it's 58-30. Lamang na lamang ang Kamaligan with 2 minutes and 12 seconds remaining in the first half. Konti na lang. Konti na lang. Oo, konting sikad. Isang buslo na lang at kalahati na. 8 ball violation. Resetting the clock on 24 seconds. Okay, so it was a kickball violation. Kaya reset tayo dito. May kumalabit partner sa likod ko. Kala ko chicks Oo. Kala ko chicks yung kumalabit. Gwapong-gwapo yung Oo. dumaan sa likod Oo. natin. And kung may laro to bukas. Nag-scout na si Coach Mark ngayon Sa top din to sa sa District 5. Oo. And Nabwa. bukas maganda yung laban nila. It's going to be Nabwa and Iriga. Ayun, maganda yun. Magandang panoorin yun. Oo. Sa top spot yun. Yes, the number 1 and number 2 ang pinaglalabanan nila ngayon. And before that, si Borja naman with that made basket and sayang. Hindi na-anticipate mo nasa wing yung pasa sabi nga niya, dun sa kanta, sayang na sayang talaga. Fast break na, Pero bihira. mahilig ka partner sa video, okay? Hindi ko na kagisnan ng pagbibidyo okay. Kasi talagang nung kabataan ko talagang eskwela bahay lang ako tsaka practice. Kaya hindi ko na yon. Pero yung head coach ng Casereño, si Herson Warlan Sabio, yun isa sa mga makikita mo sa mga video okayhan ng mga panahon na talagang bumibira. Hindi, isa lang naman ng alam na kanta nun. Isa lang ba alam na Isa lang alam na kanta nun. Yung tinatawag na favorite song. Yes. Yung favorite song. Diba? Yung, ano ba yun? Yung Awimbawi. Awimbawi. Favorite song yan ni Coach Snooki. Yan ang hindi mo pwedeng agawin sa kanya. Pag inagaw mo, patayan kayo niya talaga. Okay. Alam mo ba si Coach Mark, ang ganda din ng boses. Hindi ko alam yan. Kumanta yan pambihira. Nakita ko pwede maliha sa alin natin sa tawag ng tanghalan. Oo. Coach Tawag Mark. tawag ng The Boys. Tawag ng The Boys? Yan. Meron na bang ganon na tawag ng The Boys? Pinaghalo mo yung tawag saka yung The Boys? Kasi Tawag ng tanghalan saka The Boys? pang matindihan na kasi yung talent na yun. Yung ganun ba? Parang pinaghalo mo na na yung suka saka yung masarap na sausawan pag pinaghalo. Suka saka ketchup. Yan. Yun. And right now, as we end the second quarter, it's 66-35. And lamang na lamang po itong Kamaligan. Stay tuned po tayo.
sa ating pagbabalik dito sa ating third quarter. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
And we are back for our third quarter dito sa first game natin You are watching the Bombon between Bombon and Kamaligan, with Kamaligan leading 66-35. And next game po natin, itong team ng Naga City Casereños versus Ocampo. May partner ang leading scorer ng both teams. Kevin Relucio with 11 points, 1 rebound. Ignacio 9 points, 2 rebounds and 1 assist. Sa Bonbon naman si Nagal, 11 points, 2 rebounds. Uy, okay, magandang showing 'yon para kaya Nagal and also para kaya Relucio. Oo. Dapat partner mag-step up yung isa sa key player nila, si Brito. Yes, and that's a fast break from Balakyao. Ito yung isa sa mga bihira natin makita na nangyayari dito sa Bombon, which is a fast break situation. Kaso binura agad nitong si Wawa Ayo with that floater. And ayun, Casaldon. And inside, dulong, wala. Borja, sinupalpal ni Tolentino. Casaldon with that pull-up, wala. Nakuha pa rin ni Ignacio. Ignacio, binigay dito kay Ayo. Let it fly. No good. Casaldon with that fast break. Borja, hinahabol pa. Sayang, hindi nag-end one para dito kay Borja. That's his first. So, this is something na magandang nakikita natin, partner, na nagkakaroon ng fast break opportunities itong Bombon. Yun naman ang kailangan nila, partner. Maging aggressive sila, lalo na sa backboard. Makuha na yung backboard para makakaroon sila ng transition nila. Lalo na yung kailangan nilang transition kasi kanina pa wala silang transition kasi hindi nila nakokontrol yung backboard. Yes, and yung first shot nito ni Borja, sumablay kasi mukhang napatingin pa dun sa camera. Oo, dito partners nag-comment, nice one, Daddy Henry Balakyao. Asawa yata to ni Henry, ni alias kay Bilyones. Okay, and yung pasa na yun, muntik ng maagaw, papalusutin pa ni Santa Maria dun sa dalawang defenders na yon. Start ng ball game partner ng second half. Masyado na naman malambot. Itong Kamaligan. Nag-turnover. Sayang. Hindi nila kailangan yung mga ganyan na bagay. Turnover, naghahabol pa naman sila. Tingin mo partner, gano'n na lang na naghahabol ka. Magagalit ka ba sa player mo? Baka lalong mawala ng moral. Kaya as much as possible, talagang i-inspire mo na lang sila and to motivate. To do better. Ano ka ba, partner, mag-motivate sa mga players? Lalo na pag behind sila sa game. Well, pinapaalala ko lang sa kanila yung mga ginagawa namin sa practice na ulit-ulitin na lang nila in a very malumanay na tono. Diyan tayo kilala sa pagiging malumanay. Kaya pala partner kay misis mo, malumanay ka talaga. Ay, oo. Kasi pati nga si Maya, partner, malumanay ka pa. Oo naman. Hindi ako mahilig mag-camping Ayoko natutulog sa labas. Kaya malumanay na malumanay tayo. Kaya pala si Maya, pag galit si Maya, ang tawag sa'yo, Pedro, hindi Peter. Manang-mana yung anak kong yun sa kanyang ina na sobrang bait. Oo. Mabait naman yung tatay Okay, so agaw na naman. And dito, fast break. 2 points. Basket. Para dito kay Wawa Ayo. And ayun na nga. Another turnover. Para na naman dito sa sa Bombon, and 3 points by Santa Ana. So tapos na yung pagiging sloppy, and eto si Bombon na naman yung nagiging sloppy. And 2 points.
for Casaldon. For Casaldon. Uy, Santa Maria with that beautiful move. Kaso, Mintes. And eto na, si Borja. Borja na i-dribble sa paa. Yun partner, yung kanina pa. Pangalawa na yun partner. Yes, and right now, pupuntahan natin ang ating napakagandang courtside reporter. Etong si Jessa. Jessa, ano bang meron dyan? Well, good afternoon, Coach Pete and Coach Sai. And of course, good afternoon mga kasorog. This is your Ako Bicol Cup 2023 dito sa probinsya ng Camarines Sur. And today, ako ang makakasama nyo to give you the latest happenings inside the hard court. A match between Bonbon versus Kamaligan. Napaka-intense nga ng game opener natin ngayon. For us, Team Kamaligan continues proving that they are one of the strong contender in this year Ako Bicol Cup at Camarines Sur. According to Coach Brian Ayo, that the team are doing good every game. But he kept on reminding the players to always put their best the moment that they entered the hard court. Kasalukuyan nga ang Kamaligan is having a 3-1 standing. However, lack of the players nga ang problema ng Team Bonbon. Ayon nga sa assistant coach na si Coach Neil, malaking epekto sa kanila ang absence ng kanilang big man na si Ricardo. Pero dagdag ni Coach, just keep the composure at bawi ngayong second half. So that's the latest for now. Back to you, Coach Pete and Coach Sai. Yun, thank you very much, Jessa, with that wonderful report. And napansin ko, iba yung ngiti ni Jessa ngayon. Kasi ng mga previous na mga reports ni Jessa, akala mo may kaaway and talagang intense. And ngayon, nakangiti itong si Jessa. Alam mo ba partner, yung game, nung game na nag-commentator ka mo ni Coach Joji sa Iriga, palibasa, parehas ang ulo namin. Ang tinawag niya ako, Coach Snooki. Halos matatapos na ang game. Sabi ni Jessa, Coach Snooki pa rin. Pareho ang ulo namin eh. Masyadong seryoso si Jessa at mukhang sumilip lang na gano'n. Uy, ulo, Coach Snooki. Coach Snooki. Parang may inspiration si Jessa ngayon. Kaya relax siya. Yes. And maaliwalas. Eto si Jessa, I think they will be competing sa isang tournament naman somewhere in Albay. Kasi isa siya sa mga majorettes of CSPC sa Nabua. Di ba si Anton naging conditioning din? Yes. Si Gab de Vera. Yes. Naging conditioning coach ng ng mga majorettes. Yes. Mahilig pala yun sa majorettes si Gab. Anton. Mahilig magturo. And speaking of Anton, nakita na natin itong si Anton. Nasaan ba si Anton? Andito sa may gilid ng monitor. Ayun. Yan, grabe yan si Coach Anton, ang bagong strength and conditioning coach ng Arneo. Ano yan? Mahilig yan sa majorette pala. Nung kinuha mo nun? Oo. Anong klaseng pagtuturo ng conditioning yun? Gusto ko din maging conditioning coach kung majorette ang tuturuan ko. Yes, talagang grabe yung mga demonstrations and inputs. So talagang very tutok na tutok magturo yan. Focus pala. Yes, and that's focus. And that's 3 points from Kamaligan. Pero yun na nga yung sinasabi mo, kailangan mag-step up ni Breto. And ito na nga, sana ito na yung start. Sumagot agad yung Breto. Pero kala ko, sasagutin din agad ni Pableo. Balakeo right now, binigay kay Casaldon. Casaldon looking for a teammate. Naagaw, a Relucio on that breakaway. Nabitawan pa. Himan, binigay dito. Uy, mintis itong si Barte. And sa wakas, masyadong relax yung na yun, yung tira ni Barde. Naging sloppy basketball galing doon kay Kevin Relucio. Pero yung pala nakikinig si Coach Anton. Yes. Yung mahilig sa majorette. So welcome sa venue, Coach Anton, and also thank you for watching din sa Facebook Live. Talagang grabe ang suporta. Shoutout ko na. Shoutout ko si Coach Anton de Vera.
ang paboritong anak ni Manager Bob De Vera saka ni Manager Ningning De Vera. Okay, so yun, fast break opportunity. Power rebound by Pableo with that power shot. Sobrang nga lang. 2 points for Barde. Mukhang nasaktan itong si Pableo at kay Iika-Ika, pababa. Pero partner, nakita mo na bang maglaro nung high school days si Anton? Yes, I believe na coachan ko yan si Anton, and one of the favorite na drills niya ni Anton, yung fast break talagang pag nagbabato yan si Anton. Lagpas Oo, sakto. Parang parang fast break niya parang Kevin Love. Oo, from baseline to 3-point area. Pasok yung pasa. And eto, back to the ball game tayo. Si Kevin, eto na, si Borja. And muntik pang matamaan ang ating courtside reporter na si Jessa. Parang parang masyado ng malayo. Milya-milya na ang lamang partner. 45-86. Oo, yung laro. Pero si Anton partner, kung may pagkakataon, kung babalik ba sa CSPC, kukunin mo pa ba? Aba si Coach Anton De Vera is very much welcome. Pero sa major rate. Sa blue and blue and gold and white. Blue and gold and white. Blue and gold and white. Okay, so fast break. Pableo going straight to the basket. And basket. Ganda nung stretch ni Pableo. Talagang makikita mo yung length ng Pableo pag lumipad ng ganon. Ganun ka din ba, partner, mag-layup nung panahon? Oo, halos nakaliyad na ako, nakahiga na ako. May folding bed ka pa nun. Yes. Kaya nga pagbaba ko, sub na agad ako kasi masyado na ako matagal sa area. Yun ang sabi ni Coach Noli. Sabi ni Coach Noli, ganon. Oo, parang tama na't nakita namin yung isang tira mo, upo ka na ulit. Okay, so yun, Breto na naman with that shot. Sabi ko sa iyo, partner, mag-i-step up na tong Breto. Oo, kaso kalahati yung, hindi naman kalahati, pero 40 ang lamang nitong Kamaligan, 88-48 with 1 minute and 50 seconds remaining. And Breto with that shot, back-to-back. Points by Breto. Yun, back-to-back. Binubuhay partner ni Breto ang bunbun. Okay, so right now we have our courtside reporter, si Jessa, with the head coach of Team Kamaligan. Jessa, pasok. Thank you, Coach Pete and Coach Sai. Currently, the momentum remains on Team Kamaligan. So now with me is the head coach of Kamaligan, Coach Brian Ayo. Hi, Coach. Good afternoon po. So, Coach, the Kamaligan remains on our leading spot now. Ano yung masasabi mo sa performance na pinapakita ng iyong mga players? I'm satisfied naman sa performance nila. We just need to blend in, familiarize sa mga players. Tapos sa mga next game, makaprepare kami especially against sa dalawang games, last 2 games namin, Calabanga and Kanaman. Yes, napaka-visible ng kung gaano pinaghirapan ng team nyo ang performance na pinapakita nyo ngayon. So aside from that, Coach, may gusto ka bang pasalamatan sa inyong mga supporters or sa mga tao behind the team po? First of all, kay Mayor Janoy Bardalosa sa suporta sa mga players ko. Lalo na sa idol namin, Babap Santa Maria. And sa family ko, sa mother ko na nanonood sa abroad, then sa girlfriend ko. And sa NCF Tigers family ko. Ayan. Aabangan namin, Coach, ang resulta ng game na ito. So, yan muna ang latest for now. Back to you, Coach Pete and Coach Sai. Thank you very much, Jessa and Coach Brian. Etong si Coach Brian, talagang grabe to kung mag-prepare ng kanyang mga players and evident dito sa pinapakita nitong Kamaligan, Coach Sai. Pero ang pinakagusto ko dun sa sinabi ni Coach Brian, yung sa girlfriend niya. Yes. Diba? Sabi mo, evident na kitang-kita obvious naman yung preparation nila. Tama yung sabi ni Coach Brian, yung preparation nila is yun sa next game nila, yung team blending, yung team chemistry, mas lalo pa nilang papagandahin.
Kasi yung last game nila, yun yung pinaka-crucial game nila para sa number 2 spot, di ba, Coach Pete? Yes, and coming from that loss against the Casareños nung first game, talagang may sense of urgency na pinapakita itong Kamaligan para makaabot dun sa top 2 spot. Kasi itong bracket na to or itong district na to ng District 3 has a lot of teams na talagang very competitive. For example, yung Pili, Kanaman, Naga, and also sila. Diba? And also may mga flashes of brilliance din na pinapakita itong Calabanga, Magaraw. So talagang very competitive itong district na to, and hindi mo kailangan mag-petics dito kasi baka bigla ka na lang malaglag. Oh, yun nga partner. Ang third district talaga, ito yung mga more on powerhouse team. Halos na ipon dito yung malalakas na team. Yung sa third district, like sabi mo nga yung Kamaligan, Naga, Calabanga, halos lahat malalakas. Hindi ka pwede talaga mag-relax. Oo, partner, and maganda kasi yung yung ganitong klaseng opportunity na naibigay sa mga players na to ng Ako Bicol dahil talagang nakakapag-showcase sila, and even yung from other districts nakikita nila yung level of basketball from other districts, and this can motivate and inspire them to become a better team, a better player, kasi talagang best of the best ng Kamsur is here sa Ako Bicol, and we thank Congressman Zaldico for bringing the Ako Bicol Cup here in Camarines Sur, and also the Ako Bicol party list. Your katabang nakasurok na. Okay, partner, tama ang sinabi mo kasi para ma-showcase nila yung sabi mo showcase na para makita yung galing na individual talent, yung team chemistry, yung blending ng team. Kaya dito nakikita ko exposure lang ang pag-uusapan. Malaking bagay itong Ako Bicol Cup na to. Kasi high level of competition, dito mo makikita yung partner, magagaling na players. Oo. Okay, so partner, sino pa yung mga tumikada nung mga nakaraang third quarter from both teams? Ito yung top scorer, partner. Same pa rin. Kevin Relucio with 16 points, 1 rebound and 1 steal. Itong Pobleo, humabol si Pobleo with 14 points, 6 rebound. 6 backboard yung Pobleo, malaki yun. Saka yung 2 assists, may 2 assists pa. Yung Pobleo. Maganda yun. 4 points agad, 5 points yun. 2 points! Mukhang naka-magic doon si Arellano. Talaga nag-alley-oop sa sarili. Narinig ako partner nung Breto. Nag-step up yung Breto. Ngayon, 14 points na yung Breto. Kanina wala siya sa stats. Pagkatapos with 5 rebounds and 3 assists. Yes. Ang sunod sa kanya, nandun pa rin yung Nagal, nag-i-stagnant yung Nagal, pero nag-step up yung Breto. Yes, and yun ang gusto natin makita from the key players ng bawat teams. And stolen away by Wawa Ayo, and that's an easy 2 points para kay Barde. Ang gusto ko naman ngayon mangyari, partner, marinig ako ng Bonbon, yung mga second unit naman nila dapat mag-step up para makahabol sila. Oo. 21 seconds. Kasi from being down by as much as 44, ngayon, 36 na lang. So, hopefully. Yun, aggressive sa basket. So, yun, narinig ka nung Nagal na nag-stagnant daw siya. And Stagnant yun, umiscore yung Nagal. Oo. And, nagtatrap na naman sila, partner. Pinapahirapan nila. Muntik ng 8 Ayan, seconds. easy basket, partner. Easy Ganda. Ganda nung flash, yung dive niya. Yes. Kitang-kita. Arellano with that veteran's move. Nung naglalaro ka ba, partner, ilang assist ang pinapasa mo sa ring? Siguro, partner, medyo mababa na yung 15 sa warm-up pa lang. Warm-up pa lang yun? Oo, mababa na yung 15, warm-up pa lang. Paano pag naglalaro na? Oo, kaso bihira yung laro. Tanungin natin si Coach Noli. Yes. Pero ang laging iniiwasan ko pag naglalaro ako ng partner is yung turnover. As a point guard,
ang focus ko nun is assist to turnover ratio. Dapat para sa akin, maka 2 assist ako bago ako mag-isang turnover. Kasi being a reliever, konti yung minutes mo, magta-turnover ka pa, lalong mababawasan. Dapat quality minutes ang ibibigay mo kay Coach Noli. Yes. Kung hindi, papagalitan ka nun. Oo. Magkakamot na yun si Coach Noli. And ang madalasan na nagko-compete for that time na playing time, it's kami and si Coach JP Diswangco doon. Si Coach JP, isa din magaling na coach. Oo. Like Coach Pete. Parang yung pagiging coach namin napukaw nung pag-upo namin sa bench katabi yung coach namin. Parehas naman kayo magaling na coach eh. Parehas din dun sa may side din na magaling kayo, pareho din. Oo, magaling kami sa Yung isang side sa preparation sa trainings. Yan. Pero may isa pa na hindi mo kaya mabanggit ngayon. And going back to the ball game, coach. Ito na nga, Bombon na trying to trim down the lead. Breto. Breto ganda. with that 2 points. And buhay yung Breto. Pero si Ayo, babawi. Nabitawan pa yung partner. Ayun. Tubarde with that easy 2 points para ay Barde. Walang problema nung Bonbon. Hindi nila na-recognize yung baseline cut ni Barde. And naagaw pa ni Relucio. Alipante with that easy 2 points. Parang pinapalaki nitong Kamaligan yung Kalamangan. Talagang no mercy. Alipante with that wonderful move. Pero naagaw pa rin itong ni Aquino yung fast break opportunity. And another 2 points para kay Alipante. And with that, we will go to our courtside reporter again, Jessa with the assistant coach of Bombon. Etong napakaganda na si Jessa. Pasok! Hi Coach Pete and Coach Sai. Now kasama ko naman ngayon ang assistant coach ng Team Bonbon, Coach Neil Sumangit. Hi Coach, good afternoon po. First of all, I would like to commend the performance na pinapakita ng Team Bonbon as they showing the resiliency na sa kabila ng lamang ng Kamaligan. So now Coach, ano yung mga words of encouragement mo sa team to end the game positively? First of all, thank you. And unang-una, after the second quarter, the huddle, inano namin yung mga boys namin na still mag-focus sa kanilang mga laro and magsipag pa rin sa kanilang depensa. And despite of lamang kalaban, we are positive na maging okay yung laro and enjoy nila yung kanilang malaro. And para maibigay pa rin namin kung ano ang quality ng basketball para dito sa game na to. Ayan, for sure Coach, that this game will serve as a good training experience sa mga players. So now Coach, would you like to take this opportunity para pasalamatan lahat ng supporters ng team nyo? First of all, thank you po sa Ako Bicol Party List sa pagkakataon ito. And lalong-lalo na po sa aming ever supportive na mayor, kay Mayor Imbot Angeles, and kay Vice Mayor Altesa, and sa amin pong sumusuporta sa RGS. Salamat, and sa mga taga-Bonbon, salamat sa suporta po. Ayan, thank you so much Coach. So that's the latest for now. Back to you Coach Pete and Coach Sai. Thank you very much, Jessa. And right now, it's Raymart Aquino on the line. Kaso mintes, pero sa kanya pa rin yung offensive rebound. And offensive rebound again kay Alipante. And tatapusin na ba ni Aquino? No good. Borja ngayon. Borja natatrap na kay Nagal. Nagal binigay kay Breto. Breto. Pass to Sambo. Wala. Tip. Wala pa rin. Borja. Wala pa rin. And there was a foul dito kay Borja. Nagkatawanan yung dalawa partner kasi nagtititigan na yung dalawa at hindi pa rin makakonvert ng putback itong si Borja. And
hindi ko masasabing frustration foul, pero naka-smile si Bora habang pina-foul itong si Relucio. Relax ball game na rin, partner. Ini-enjoy na rin nila ang ball game nila kasi alam nilang kulang din sila sa pyesa, ang bonbon, pero trinay pa rin nilang humabol at dumikit kaso hindi talaga kaya. Hindi talaga kaya. So, nandiyan pala, partner, si Manager Bob De Vera ng BDO. Siya ang area Bicol head ng BDO. Saka nandiyan ang team manager ng Casereños. Si Boss Chano Morano. Yes, Morabil. And kitang-kita natin na naka-smile itong si Sir Bob De Vera because of the recent na winning ay kahapon na pagkapanalo ng GSW. GSW. So 4 minutes and 54 seconds remaining time. Ayan, kumakaway. Parang kandidato to sa Goa sigurado. So, di ba, Anton? Si Anton alam yan eh. Anton, kandidato si papa niya sa Goa. Pag-retire, magiging Mayor Bob De Vera. Yun. Goa, Camarines Sur. And ganda sana nung paso nung Nagal. Bang, bang. Tapos hulog. Yung mga pasang ganun, dapat anticipate mo. Pag dinis mo, easy basket din. Open yung open yung shaded area. Yes, and ito yung mga nakakatakot sa mga ganyang klaseng point guard na talaga naglo-look away. Kasi kung hindi ka nakatingin, mukha mo yung mag-sasalo ng bolang yan. Nakita mo, partner, maglaro yung Chris Paul. Si Chris Paul, pag pumapasa, hindi dito sa may chest, ang pasa ni Chris Paul sa mukha. Kaya kung hindi ka alert, yung tatamaan, magiging mapango yung ilong mo kay Chris Paul. Sopla ka dyan sa mga ganyang pasa. And Pableo, binigay ngayon dito kay Tolentino with that corner shot. Ito bang ligang labas din to si Tolentino? Si Tolentino is one of the products ng mga different leagues. Sa Manila, Manila area. Etong Pableo din, same din. Yes. Yang Iman din. Pero ang sa kanila is because of their love for the game and for them being yung parang mga journeyman. And some of them nagsettle na talaga dito sa sa Camsur through marital or through dito na sila nagsettle, and ito nag-showcase na sila ng laro nila dito. And Breto with that dunk attempt, no good. Showtime ang gustong gawin ng Breto. Hindi lang, kulang lang yung timing, yung lukso niya. Yung nauna dunk yung sana yun. Nauna yung talon sa jump. Mahirap yung nauna yung talon sa jump. Pwede ba yun? Pwede yung partner. And yun, Mintes. Pero naglaro ka rin, partner, ng volleyball. Di ba yung Bayoma naglalaro ng volleyball? Oo. Yung brother-in-law ko was player sa palarong pambansa back in his high school days and also a player ng Ateneo. And iba yung laro na yun kasi mayroon silang dinalaro ang volleyball na regular volleyball. May laro din silang volleyball, yung tinatawag natin dito, yung mais-mais. Oo, mais-mais. Pero ako, partner, na naglalaro ako ng volleyball, spike ko, black ko pa. Patay tayo dyan. Oo. Pag pumalakpak ako, yung palakpak ko, isang ganito lang. Pero nagsasabay yung dalawa, pero pumapalakpak. Mahusay yung gano'n, black, partner. Spike ko, bablock ko pa, partner, yung tira ko, spike. Oo. And yun ang ganda ng pass break ni Tolentino. Nasalo ng ating butihing mga cameraman and crew. And ito na nga, si Nagal. 2 points. And may makikita ba tayo dito? Pableo with that slamma-jamma by Pableo. Pero nung partner nung time, nagdadunk ka rin. Oo, partner. May time nung nasa Manila. Talagang pag midgets yung laro. Oops! Kapyos yung dunk nung Breto. Ayun, puro showtime na lang. Yes, it's officially it's garbage time. For tinaas na yung bandera.
Oo, and yun. Pasok na yung dunk ni Pableo, kaso blinangan ka nung ring. Mahirap yun. Mahirap yun. Oo. Nandito na, tapos nung binitawan niya yung ring, bumalik, Parang nag-snap back. ako nga yung sabi ko sa'yo, na-spike ko, blinak ko pa. Last 2 minutes. Tingnan mo kung gaano kabilis ng partner. Eto, Breto, babawi sa kanyang dunk. Yan! Wala Hindi. pa rin. Oo. And again, Isa Breto. pa, isa pa, isa pa. Isa pa! Yan! Wala pa rin ang dunk nitong si Breto. Last one. Yay! Islama Jama! Ayaw ng nagdunk Dalawa dapat. Alley-oop! Ayun! Off the board. Dunk. Parang na to, all-star game na partner na nangyari. All-star game na nangyari dito sa laro. O yung pa! Ayun, nakuha yung timing ng Breto. And eto, Isa pa. sasagot yung Pableo. Uy! And a Tinapos yung 360 floater. 360, oo. 360 floater yun, partner. Ganun ba yun? Oo, 360 floater yun. Umikot muna sa ere, pagharap. Yung pala yung 360. Oo, eto. Breto, between the legs, kunwari lang. And eto na. 41 seconds remaining. Dalawa. Spider-Man! Si yun? Si Arwin Santos, yes, partner. pamangkin ni Jimmy. Jimmy Santos? Alapag. Tama ba yun? Okay. So, another. Uy. Eto, Talagang all-star game na to, partner. Yes, inihintay na lang natin matapos itong larong ito. And, Breto, wala. 50 yun, partner, 50. 50? Oo. I-score yun. Eto, ano to? Pableo! Uy, layup lang. Umupo. Oo. Umupo sa layup. Oo. May upuan yun? Yes. Kitang-kita, umupong ganun eh. Oo. Will score 124. 74 points. Win by Kamaligan. Next game would be Mga City of Naga versus Municipality of Gapo. Diba? Hindi na naging competitive yung naging laro, pero yung showcase nandun pa rin. Hindi pa rin nawala yung Hindi nawala yung showcase. Talagang yung mga liparan natin na Slama Jama na gano'n. Talagang hindi matatawaran. And nandito nga talaga sa Ako Bicol yung mga talents na kayang gumawa ng mga ganun. And right now, we are still waiting for our kasurog player of the game. Ito na nga sa highlights natin, yung dunk. Isa sa mga dunk nito ni Pableo. Athletic na athletic itong bata na to. Oo, talagang hindi natin. And alley-oop play naman dito kay Breto. Ano yun, partner? Nagpapalitan ng slam dunk. Ano yun, partner? 9 yun. 9 yun. Wala bang 9.5 doon sa score? Eto, 10 yan, partner. Wala bang 9 and 3/4, 9.5 pag nag-i-score? Wala, partner. Talagang lang. Bilog. Oo. Bilog lang yan. Buo pala yun. So, ito. Eto, Spider-Man. Ano lang to? 9 lang din yan. 9 yan? Oo. May showmanship lang pagkatapos eh. Pero, yun. Spider-Man, Arwin Santos. Oo. And, eto, ganda ng mga drive. Yun ang partner, hindi talaga yung dalawa lang talaga yung nag-step up sa sa Team Bonbon, kaya kinapo sila. Oo. Majority ng kasi sa tingin ko yung wala pa naman lumalabas, balance scoring yung ginawa ng Team Kamaligan. Yes. Sobrang lalim ng bench nila, kaya mahihirapan talaga ang Bonbon dito sa laro na And to. lahat nakapaglaro. And I think lahat talaga nakapag-score Score, para oo. dito sa Team Kamaligan. Baka halos mga 6 o 7 ang double digits dito sa Team Kamaligan na to. Yes. Kaya, With this kind of score of 124. yung sabi nila sa huddle, yung last na ni Jessa kay Coach Brian. Yung parang pinapractice nila yung for next game nila, yung team blending. Yes. And isang malaking laro talaga yung yung Kanakman and Kamaligan, kasi
Ito na yung parang magde-determine kung sino ba yung magna-number 2 o sino ba yung magna-number 3. Yung mahuhulog dito sa bracket na to. Oo. Kaya, all-star game talaga, partner. Oo, malakas pareho malakas eh. Nobody's ball game. Wala pa hindi pa natin malaman kung sino talaga, kung sino Llamado, kung sino Diado. Pero sa game naman kasi, depende rin sa pustahan na sinasabi. Oo, and ito na nga, nag-huddle pa itong team ng Kamaligan while we are waiting for our Kasurog player of the game. So, pagdating partner ng second quarter, nag-breakaway na din yung laro nung team Kamaligan. Nakuha na din nila yung rhythm nila. Yung start kasi nila is masyadong mabagal, malamya. After nung first quarter, yung gas nila tinapakan na nila. Yes, talagang tinesting lang muna nila nung first quarter tapos biglang goodbye, Bonbon. Yung Bonbon naman talagang kinulang, kinapos. And this is a good exposure nga para sa mga towns or teams na hindi pa nakakaabot sa matataas na level of competition. Matututo sila dito sa sabi nga ni Yanis, it's not a failure. Oo, tama naman. Hindi naman failure ang pagkatalo. This is, lesson learned. Yes. Kung sa buhay ng tao is life lesson yan. And hanggat nabubuhay tayo sa basketball, yung playing career, meron pa ring opportunity para gumaling. And also, shout out pala para kay referee Inday. Si Inday, Oo. Lalakad ngayon si Inday, So, isa sa mga referees natin dito sa Apple. Si Coach Apple kumakaway pa. Parang kakandidato dito sa Kamaligan eh. Grabe to. Si Coach Apple, nung mga panahon yan, si Coach Apple talaga isa sa mga iniidolo yan ng mga kabataan sa Naga. Nung bata ka pa, iniidolo mo din si Coach Apple? Oo, elementary pa lang ako, pinapanood ko na yan si Coach Apple nung naglalaro ako sa Naga. Anong college na siya nun? Oo, college siya si Coach Apple nun. So right now, we are going to Jessa with our Kasurog player of the game. Again, this is your friendly neighborhood commentator, Coach Peter, kasama ang ating matipuno at mabait at machong-machong si Coach Sai. Patay. Yan ang malupit. Yes. Okay. Jessa, take it away. Okay. Thank you, Coach Pete and Coach Asai. That's the end of the first game for today with a final score of 124-74 in favor of Kamaligan. Kasama ko nga ngayon ang Kasurog player of the game. From Kamaligan, jersey number 24, Ryan Pableo with 24 points, 6 rebounds, 2 assists, and 2 assists. Congratulations for being the Kasurog player of the game. How will you encourage po those young ballers ng Kamaligan para ipagpatuloy ang paglalaro ng basketball at maging kasing galing niyo po? Siyempre, una sa lahat, magpe-pray ka kay God na maging parte ka sa buhay niya. Sa lahat tayo, kailangan natin siya. Hindi mawawala si Lord kung wala tayong pangarap talaga. Yun lang. Ayan, thank you so much for that. And aside from that, may gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga supporters for their all-out support sa team nyo? Nagpapasalamat ako kay Boss Roger Carino. Ingat ka po palagi, tsaka kay Boss Chano, pati kay Mayor Janoy Bardalosa, pati kay Boss Makmak sa nag-aalaga sa amin. Lalo na sa magulang ko na nasa Israel. Shoutout sa iyo, Ma. Pati happy birthday, Mami Nene. Yun lang po. So that's the Kasurog player of the game, Kobe Bryan Pableo. Congratulations once again. Keep on tuning in mga Kasurog as we'll still have 3 more games to go for this day game schedule. Back to you, Coach Pete and Coach Sai.